Hi guys! I'm Bitchesa and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong YouTube vlog again. Kasi since yung 2 weeks na nawala ako at hindi ako nakapag-upload ng video kasi guys, naghanap talaga ako ng trabaho noon. So medyo naging busy lang si ate mo girl at nahirapan ako maghanap ng trabaho na papatok sa akin na magugustuhan ko talaga. Kaya 2 weeks ako hindi nakapag-upload ng vlogs. And i-share ko sa inyo for today na kung ano ba talaga yung naging itsura ko habang ako po ay nag-i-interview, naghanap ng trabaho. Ayan, i-share ko sa inyo yung aking daily makeup routine. At i-share ko rin sa inyo yung konting tips para to stay fresh sa pag-i-interview, paano makapasa sa interview. At i-share ko sa inyo yung itsura ko ng mga panahon na yun. So, I hope na sana tapusin nyo itong video na to kasi this will be very quick lang. Let's get started. So guys, ayun, I'm done moisturizing my face. I'm done prepping my face. So it is very important guys na mag-moisturize kayo ng face before going to interview or to work. Kasi this will help you to stay fresh and look younger habang kayo ay nagtatrabaho. So for our foundation, gagawin ko na yung foundation natin. Gagamitin ko itong cream foundation ni Maring Avon. So, ayan. Ilalagay ko na lang yung mga products na gagamitin ko sa description box, so don't forget to check it out. So gagamit ako ng stippling brush to apply all of this. Medyo cute gamitin to kasi ang cute lang niya. Ang cute lang niyang gamitin. At medyo maputi to sa akin ha. Magpo-bronzer na lang tayo mamaya. Gamit ako ng beauty blender to blend this out at mas maganda yung patong niya. So guys, I'm done putting my foundation and next step will be the powder. I want to set everything in my face na, so I will use my favorite Nichido na press powder. So I love the foundation yung ginamit ko kanina since it feels very lightweight. Parang wala ka lang suot. At ang dali lang niya i-apply since cream foundation siya. So, the next step will be my eyebrows. So, gagamit ako ng aking current favorite na Mark Dipbrow pomade. So, ito ang ating gagamitin for today. Ibilisan ko lang ang aking pagkikili. Gagamit ako ng ganitong klaseng brush para i-apply siya ng maayos. Off-cam ko na lang pala gagawin yung aking eyebrow to save time para naman hindi ganun kainin yung oras natin. So, I'll be back. So guys, since I'm done with my eyebrows, ang ginamit ko ay itong Mark by Avon. And medyo light lang yata yung shade na nakuha ko. And I'm on a shade soft brown. So ayan, soft brown lang siya. Pero okay naman, laban na yan. And after my eyebrows, ang gagawin ko na is yung aking eye makeup. Which is very exciting kasi isa to talaga sa mga magdadala sa'yo habang nag-i-interview ka. So, aayusin ko lang yung powder ng mata ko. Isa talaga ang eye makeup sa mga magdadala sa'yo pagdating sa yung interview. Kasi syempre, you're looking into each other's eyes. So, eye contact kayo. Makikita nyo yung mata mo. So, mahalaga na maganda yung eye makeup mo during that day since, yeah, for interview ka nga. And for that, I will be using my current favorite na Chocolate Pallete from Bilena. So, ayan si ate mo. Ang ganda ng colors niya, diba? So, earth tones lang. And para magbigay ng warmth, may konting warmth sa ating gagamitin ko tong shade na to. And I will just use my finger. Intense na siya pagdating dito sa personal, pero I don't know if you can see the difference kasi medyo light lang siya pagdating sa camera. Pero okay na siya sa personal. Minsan talaga kailangan mong pag-aralang kamayin ang mga bagay-bagay dahil mas convenient siya, mas maganda talaga at mas masarap gamitin ang kamay.
So, ayan. Next naman tayong shade. Gagamitin ko tong medyo dark na color na to ng konti. Kasi diba ito yung una. Next is this one. This brush. Ito classic brush. Ganito. Tinali ko kasi siya para mas maging precise. So, gagamitin ko yun for here. Dulong part. After that, gagamitin ko tong darkest color. Ito. And, ilalagay ko lang dito sa outer corner ng eyes. Okay na ako dyan. So, ganyang color ng eyes. Yan. Combination of brown colors lang ginamit ko. And, after that, ang gagawin ko naman is lilinisin ko lang yung edges. At of course, gagamit ako ng highlighter. Gamitin ko tong color na to. From Mark ulit. Magmamascara lang ako. And for the mascara, I will be using a Nichido product again. And this one. This one, ito gagamitin ko. Dahan-dahan lang sa paglagay. And then, let it dry for a while kasi medyo mabilis kumalat ang ating mascara for today. So, antayin mo muna siyang matuyo. And habang natuyo siya is tapusin na natin the rest of the eyes. So, same again. Maglagay tayo sa pinaka-ilalim ng mata natin. Kasi para buong buo, kasing brush ito ang gagamitin natin. So, same lang ang color. So, yun guys. Please be careful lang po sa paglagay nitong chocolate palette na to since ito po ay medyo powdery at mabilis siyang kumalat. So, proceed na tayo for the next step, which is yung ating contour and the rest of the face. So, ayan, nilagyan ko lang din ng contour yung aking nose para hindi naman mabura. And nakontouran ko na rin yung aking face. Hindi lang masyadong halata pero meron. Nagyan din tayo ng konting blush para mabuhay naman ang ating mukha. Actually, meron na siya yun. Pero parang hindi nyo pa siya makita. For our lips, gagamit ako nitong aking current favorite na lip tint. So, wala ba akong... Hindi ko pala papalitan tong lip tint na to kasi current favorite ko talaga siya. Yan. And papatungan ko siya ng aking favorite na lipstick from Avon. Yan. Ito gagamitin kong shade. And yan. Done with the lips, pero nakalimutan ko mag-highlighter. So, I have to put highlighter. And for my highlighter, gagamit ako ng highlighter brush. And I will be using this part, itong part na to, ng aking face. Magkukontour lang ako. Dadagdagan ko pa yung contour ko kasi hindi ako nakukontenta sa contour ko. Eto, gamitin lang natin dito. So, yun guys, i-finalize ko lang tong ating look and I'll be back. So, yun guys, here's the final look. So, ayan, nagsuklay lang ako. So, kayo nang bahala kung gusto nyo i-blower yung hair nyo or kung gusto nyo papatuyin or kung ano pang gusto nyo gawin. Magdali kayo, magkulot kayo, whatsoever. Basta kayo ay naka-long sleeve ako. So, ayan, naka-long sleeve ako. Partneran nyo lang siya ng skirt or pencil cut na palda. Okay na yon, carry na yon, tapos mag-heels lang kayo and so whatsoever. And then, go out. Sagutin nyo lahat ng interview ibabato sa inyo. So, ayan. So, ganito lang talaga yung recently na makeup ko kapag lumalabas ako and ako'y nagkakandak ng interview or masagot ako sa mga interview na ina-apply ko trabaho, diba? Very simple, very minimalist, konting eyeshadow, konting lipstick, konting
diba? So, yun lang talaga yun. For the products that I recently used, don't forget to check out the description box for their shades, for their prices, for their brands. And yun, don't forget to give this video a thumbs up kung nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe on my channel. If hindi pa kayo nakaka-subscribe, please do subscribe. And sana is nakating kayo sa point ng video na to at natapos niyo siya. Because I'm very, very grateful kung natapos niyo siya. Yun nga guys, malapit na po tayong ma-monetize ang ating channel. Just konting watch time pa. So sana wag kayo magsawa. Support at manood sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. So that's all for today's video guys. And see you on my next video. Bye! You're beautiful, shine like a star. You got me